Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin yung sandata mo sa lilim. Ang pusong nangangarap
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat talikan na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis sa ating hati-hati. Subalit sa muling nagwawagi. Marahil ay iba't iba. Ang kulay kilos sa salita. Subalit sa muling naglalahim.
sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Nagsumayaw tayo, biyuhan nyo. Sama-sama tayo, hanggang nakita ang kulay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan, basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Oh, oh, tatak biyuhan nyo.
sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapak ka ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuhin nyo sa data mo sa libing. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo kakaibang buwis sa ating hati-hati. Subalit sa huling nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kinasasalitan. Subalit
Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Pitas, sumayaw tayo, iwan nyo, sama-sama tayo. Tulungan, nakita ang kulay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak iwan nyo. Tatak iwan nyo. Laging isipin na tayo'y tatak iwan nyo. Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can
bawat pagdapa ay tumayo. Abutin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit na magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa lilim. Sumuhin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo. Nagsisikap, Sama-sama sa pangarap, kapit-bisig, tayo kakaibang luwis sa ating hati-hati. Subalit sa muling nagwawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa muling nananahig ang pusong biyuhan niyo. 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 Ang pusong biyuhan niyo. tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin. Pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay tatak biyuhan niyo.
Ngunit ang pinagkaiba sa tinang pagkakaisa, sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat talikan na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong kakaibang buwis sa ating hati-hati. Subalit sa muling mawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa muling manlalahim ang pusong biyuhan niyo. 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 Ang pusong biyuhan niyo. Tatak biyuin nyo. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, uwo, uwo. Mga pangarap kayang abutin. pag-asang ambisyon natin, hindi kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakbiyuhin niyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin niyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan ang laging isipin na tayo'y tatak biyuhin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasabakan, mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan, pag sinabing biyuhan nyo, hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, talent kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila, kundi kanila patuloy niyan kanta. Mga
Sa pagsabog ng dilim, liwanag ay kaperaso. Muling bumangon at isiping normal ang pagkabigo. Tibayan ang loob sa bawat pagtapa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di ng pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang luwi sa ating hati-hati. Subalit sa muling mawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
katanungan, tumingala sa bituin ng karunungan. Pag sinabing biyuan nyo, hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilapas mo sa baon. Talentong ibinigay sa tinadyo sa mga. Kumbaga, ipaka sa kanila kung di ka nang mapatuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayong itak, sumayaw tayong biyuhan nyo. Sama-sama tayo, tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan, basta tinaas ang ipila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayong itak, sumayaw tayo, biyuhan nyo. Sama-sama tayo, tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan, basta tinaas ang itilang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Wow, oh, tatak biyuhan nyo. Wow, laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can
bawat pagtapain tumayo, abutin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di ng pagkakaisa. Sulungang sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likha ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo. Nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang luwi sa tripati-hati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit
iba Ngunit ang pinagkaiba sa di ng pagkakaisa Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik Parang sugat na likha na maapakan ng tinig Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi Ikot ang segundo sa relo na pabalik Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin Dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at lipat-hati Subalit sa huli nawawagi Marahil ay iba't iba Ang kulay kilos sa salita Subalit sa huli manlalagi Ang pusong biyuhin niyo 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 Ang pusong biyuhin niyo Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin pag-asa ng ambisyon natin. Di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay Isa ang ulong Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangat Tayo ay tatak biyuhin niyo Tumayo, umilang, sumayaw tayo Biyuhin niyo, sama-sama tayo Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso Walang susuko Kahit anong problema Wala lang yan basta didaan sa ngiti lang Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin niyo Wow, oh, wow, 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 oh Wow, oh, wow, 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 oh Wow, oh, wow, wow, wow Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilang, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaglakan mga balakid sa daan Parang hindi malagpasan Tumingala sa bituin ng karunungan Pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan Dugo kasun ating tinataglay Ilapas mo sa baot Ang itong ibinigay sa atin ng Diyos Ama Kumbaga iba ka sa kanila Kung di ka nila patuloy niyan kanta Mga
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong piyuin nyo sa data mo sa bibig. Sabay ng ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at lipat-hati, subalit sa huling mawagi. Marahil ay iba't iba, ang kulay kilos sa salita, subalit sa huling manlalaki.
Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Kita sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Hanggang nakita ang kulay ng ating mga puso, walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Tatak biyuhan nyo. Laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likha ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumulongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at hati-hati, subalit sa muling nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa muling naglalahim. Ang pusong biyuan nyo, pusong biyuan nyo, pusong biyuan nyo, pusong biyuan nyo. Ang pusong biyuan nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang apatin, pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakbiyuin nyo. Sumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatak biyuin nyo. Sumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaglakan mga balakid sa daan parang hindi man nagpasaan. Tumingala sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun ating tinataglay, ilabas mo sa baon. Talent kong ibinigay sa tinadya sama. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nilinawa patuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Paging mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo. Nagsisikap, Sama-sama sa pangarap, kapit bisig tayong kakaibang luwis at lipat-hati. Subalit sa muling nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa muling naglalahing ang pusong biyuan nyo. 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 Ang pusong biyuan nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang apatin. pag-asa ng ambisyon natin. Di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangat, tayo ay kakabiyuin nyo. Sumayo, umilang, sumayaw tayo, biyuin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuin nyo. Sumayo, umilang, sumayaw tayo, biyuin nyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasa sa mga balakid sa daan, parang hindi man nagpasaan. Tumingala, sa bituin ng karunungan, pag sinabing biyuan nyo, hindi yan uurungan. Dugong asun, ating tinataglay, ilabas mo sa baot, anong itong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila, kundi ka nila patuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuwenyo. Oh, oh, tatak biyuwenyo. Oh, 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 laging isipin na tayo'y tatak biyuwenyo.
Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuhan nyo sa data mo sa dilim. Sumulungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at hati-hati. Subalit sa huli nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuhan nyo. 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 Ang pusong biyuhan nyo. Tatak biyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap kayang apatin. Pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakabiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatakbiyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuhin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaglakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, spituin ang karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugong asun, ating tinataglay, ilabas mo sa baot, anong itong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi kanila mapatuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at likha-hati, subalit sa huli nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuan niyo. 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 Ang pusong biyuan niyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap kayang apatin, pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakabiyuin niyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuin niyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay, handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin, tayo ay tatakbiyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuin niyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatakbiyuin niyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaglakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, talent kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi kanila mapatuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa libing. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakalibang luwis sa ating hati-hati. Subalit sa huling mawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huling manlalahim ang pusong biyuhin nyo. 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 Ang pusong biyuhin nyo. Tatak biyuin nyo. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, uwo, uwo. mga pangarap kayang abutin. Pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpunta'y isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo.
sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa limit. Sumuhin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo kakaibang gawin sa ating hati-hati. Subalit sa huling nagwawaging marahil ay iba't iba. Ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huling manlalahim. Ang pusong biyuin nyo. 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 Ang pusong biyuin nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Mga pangarap kayang abutin. pag-asang ambisyon natin. Di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakabiyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaas ang ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaldakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, spituin ang karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugong asun, ating tinataglay, ilapas mo sa baot, ang itong ibinigay sa tinadya sa mga kumbaga. Iba ka sa kanila kundi ka nang iluwa patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat talikan na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumuhin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakalibang gawin sa ating hati-hati. Subalit sa huling mawagi Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huling manlalangin ang pusong biyuhan niyo. Pusong biyuhan niyo. Pusong biyuhan niyo. Pusong biyuhan niyo. Ang pusong biyuhan niyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap kayang abutin. Pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay kakabiyuhin niyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin niyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo, biyuhin niyo. Sama-sama tayo, tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin niyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasabakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasum, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, talent kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi ka nila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba.
pagtawa ay tumayo, butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit na magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo Kakaibang luwis at lipat-hati, subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalangin ang pusong biyuhan nyo. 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 Ang pusong biyuhan nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap kayang abutin, pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulong-tulong. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, Isang hangarin, tayo ay tatak biyuhin nyo.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likha na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumuhin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang luwi sa hati-hati, subalit sa huli nawawagi. Marahil ay iba't iba, ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli manlalahim. Ang pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo. Pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo, pusong biyuhin nyo. Ang pusong biyuhin nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap kayang abutin. Pag-asa ng ambisyon natin, hindi kukuha at tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo.
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likha ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa lilim. Sumuhin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang buwis sa hati-hati, subalit sa huli nawawagi. Marahila'y iba't iba, ang kulay kinasasalita, subalit sa huli manlalahim. Ang pusong biyuhan niyo, pusong biyuhan niyo, pusong biyuhan niyo, pusong biyuhan niyo. Pusong biyuhan niyo, pusong biyuhan niyo, pusong biyuhan niyo. Ang pusong biyuhan niyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap kayang abutin. Pag-asa ng ambisyon natin, hindi kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakbiyuhin niyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin niyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matuto, marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin niyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin niyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasadlakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilapas mo sa baon, talent kong ibinigay sa tinadyo sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila patuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likha na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa bibig. Sumbongin ng ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis ating hati-hati. Subalit sa huli nawawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuhan nyo. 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 Ang pusong biyuhan nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap kayang abutin. Pag-asa ng ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang pulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin nyo.
Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Biglang sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tulingan na kita ang kulay ng aking mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan, basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak, biyuhan nyo. Tatak, biyuhan
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na likha na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa bibig. Salubungin ng ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang buwis sa ating pati-hati, subalit sa huli nagwawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita,
Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project USWAG. USWAG is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project USWAG to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project USWAG reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, USWAG, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at lipat-hati, subalit sa muling nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa muling nanalangin. Ang pusong biyuin nyo, pusong biyuin nyo, pusong biyuin nyo, pusong biyuin nyo. Pusong biyuin nyo, pusong biyuin nyo, ang pusong biyuin nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap, kayang apatin, pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulo. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa, pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuin nyo.
Sa pagsabog ng dilim, liwanag ay kaperaso. Muling bumangon at isiping normal ang pagkabigo. Tibayan ang loob sa bawat pagtapa ay tumayo. Batin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika ng maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis sa ating pati-hati. Subalit sa muling nagwawagi. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
saan tumingala sa bituin ng karunungan. Pag sinabing biyuan nyo, hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon. Talentong ibinigay sa atin ng Diyos Ama. Kumbaga, iba ka sa kanila, kundi kanila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, ay kakayanin pa. Tumayong umitak, sumayaw tayo. Ang biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tidaas ang ipila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Umitak, sumayaw tayo. Ang biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema. Wala lang yan, basta tidaas ang itilang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Oh, oh, tatak biyuhan nyo.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat talikan na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumugin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakalibang buwis at likha-hati, subalit sa huli nagwawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huli
Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Biglang sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tulingan na ganda ang kulay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan, basta't idaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Tatak biyuhan nyo. Laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can
bawat pagtawa ay tumayo, abutin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kinawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit na magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa bibig. Sumuhin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo mga Kakaibang buwis sa ating pati-hati, subalit sa huling nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita, subalit sa huling manlalangin.
Sabay-sabay sa bundok na matarik, parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa lilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang gawin sa ating hati-hati. Subalit sa huling mawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kinasasalita. Subalit sa huling manlalahim ang pusong biyuin nyo. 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 Ang pusong biyuin nyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap kayang abutin. Pag-asang ambisyon natin, di kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuin nyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuin nyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang talay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuin nyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasaldakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuan nyo hindi yan uurungan. Dugo kasun, ating tinataglay, ilabas mo sa baot, ang itong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kung di ka nila mapatuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba.
Sa pagsabog ng dilim, liwanag ay kaperas. Muling bumangon at isipin normal ang pagkabigo. Tibayan ang loob sa bawat pagtawa ay tumayo. Butin mo ang pangarap na buong buo. Kung sa tingin mo kayo nawawala ng pag-asa, di ka nag-iisa sa hamon at problema. Kahit ang magkakapareho may pagkakaiba, ngunit ang pinagkaiba sa di na pagkakaisa. Sulong lang, sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat ka na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit, hindi ikot ang segundo sa relo na pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasambit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumbungin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap, kapit-bisig, tayong mga Kakaibang buwis at hati-hati. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kinasasalita. Subalit sa huli
tumingala sa bituin ng karunungan. Pag sinabing biyuan nyo, hindi yan uurungan. Tugong asun, ating tinataglay, ilabas mo sa baon, talent kong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila, kundi ka nila patuloy niyan kanta. Mga talento natin na iba-iba, sa pamumuno tayo'y nagiging isa. Sa serbisyo, hindi nagsusukuan. Kahit di na kaya, Ay kakayanin pa. Tumayong lindak, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta tiraas ang ipila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak ngayon. Lindak, sumayaw tayo, biyuhan nyo, sama-sama tayo. Tunay na naganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko, kahit anong problema, wala lang yan basta titaas ang itila. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Oh, oh, tatak biyuhan nyo. Oh, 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 laging isipin na tayo'y tatak biyuhan nyo. Education transforms lives. Through basic education, children unlock their potential, explore possibilities, and build foundations for a brighter future. But across classrooms, many learners struggle with foundational skills like reading and numeracy. The learning gap grows wider. Too many are left behind. With compassion and commitment, Bicol University, through its College of Education, launched Project Uswag. Uswag is a local Bicol term which means progress. It's an extension service rooted in empathy, dedicated to making learning joyful and effective, leading to progress. Future educators from Bicol University prepare with care as they bring Project Uswag to the community. They undergo orientation, simulations, and build customized materials, ready to meet learners where they are. Personalized teaching bridges gaps, one learner at a time. Through hands-on tutorials, Bicol University teacher education students develop real-world skills and deeper understanding. In neighborhoods and barangays, Project Uswag reaches the underserved. It advocates progress for all children. True to its name, Uswag, to move forward, to advance. Remedial teaching today, on-time instruction tomorrow, advanced learning soon after. This is our vision for the future. With strong foundations, every learner can rise, can
sabay-sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa dilim. Sumuhin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong mga Kakaibang luwi sa hati-hati. Subalit sa muling nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit
gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit, makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuin nyo sa data mo sa bibig. Sumuhin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo Nagsisikap sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayo Kakaibang buwis sa ating pati-hati. Subalit sa huling nagwawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huling naglalahim ang pusong biyuhin niyo. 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 Ang pusong biyuhin niyo. Tatak biyuin nyo. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, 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 oh. Uwo, oh, uwo, uwo, uwo. Mga pangarap kayang abutin. pag-asa ng ambisyon natin, hindi kukuha tulog-tulog. Saan man magpuntay, isa ang ulong. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay kakbiyuhin niyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin niyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin niyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. Puso't isipan, nariyan ang taglay. Handang matutong marunong maghintay. Sa pagsubok, di matitinag. Kahit saan man iharap, di tayo papalag. Ako, ikaw, tayo, kahit sino pa. Pantay-pantay ang tingin sa isa't isa. Isang pangarap, isang hangarin. Tayo ay tatak biyuhin niyo. Tumayo, umilag, sumayaw tayo. Biyuhin niyo, sama-sama tayo. Tunay nga na ganda ang taglay ng ating mga puso. Walang susuko. Kahit anong problema, wala lang yan basta didaan sa ngiti lang. Pasok na yan at laging isipin na tayo'y tatak biyuhin niyo. Ngunit kahit di mabuti ang kinasasagdakan mga balakid sa daan parang hindi malagpasan. Tumingala, sa bituin ng karunungan pag sinabing biyuhan nyo hindi yan uurungan. Dugong asul, ating tinataglay, ilapas mo sa baot, ang itong ibinigay sa tinadya sa mga. Kumbaga, iba ka sa kanila kundi kanila mapatuloy niyan. Kanta! Mga talento natin na iba-iba. Sa pamumuno tayo
sabay sa bundok na matarik. Parang sugat na lika na maapakan ng tinig. Diretso lang, kahit gano'ng kalupit hindi ikot ang segundo sa relo ng pabalik. Tumingin ka sa liwanag na sa'yo'y papalapit. Makinig ka sa katotohanan na aming sinasabit. Madadapa ka minsan, kakayanin mo pa rin dahil ang pusong biyuan nyo sa data mo sa dilim. Sumbongin ang ngiti ang bawat pagsubok. Pakinggan mabuti ang bawat pagtibok. Ang pusong nangangarap, biyuhin nyo, nagsisikap, sama-sama sa pangarap. Kapit bisig, tayong Kakaibang luwis at lipat-lihatin. Subalit sa huli nawawagi pa rin. Marahil ay iba't iba ang kulay kilos sa salita. Subalit sa huli manlalahim ang pusong biyuhan niyo. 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 Ang pusong biyuhan niyo. Tatak biyuin nyo. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, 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 oh. Wow, oh, wow, wow, wow. mga pangarap, kayang apatin, pag-asang ambisyon.